video ay i-share ko sa inyo kung paano lagyan ng video background ang text gamit ang Kinemaster app. So, let's begin. First is, i-open natin ang ating Kinemaster app. Pindutin natin yung pinakagitnang icon na may plus sign. Piliin natin yung ratio na 16:9. And then, piliin natin yung media. Pipiliin natin yung background. Then, black yung ating i-choose na background. Extend natin ito, yung duration niya, hanggang 10 seconds. Then, let's press check. Then, press natin yung layer and then the text. Then, itatype natin kung ano yung pangalan ng project natin. So, para sa project na ito, gagamitin ko yung salitang sunset. And then, let's press OK. Zoom lang natin yan. Tapos ay, extend din natin yung duration niya hanggang dun sa black. And, piliin natin yung font. And then, para sa font ay gagamitin ko yung Roboto Black. And then, okay. Zoom out lang natin. And, pag satisfied na kayo dun sa size na gusto nyo, yan, i-check natin. Next is, yung layer again. Then, yung media. So, dito sa media, dito mo na ilalagay kung ano yung video na gusto mong gamitin. So, dapat may pre-downloaded video ka na bago ka gumawa ng project na ito. So, para sa project na ito, gagamitin ko yung video ng sunset. Yan. Then, extend ko lang siya or i-zoom out ko lang siya hanggang dun sa kabuuan ng text. Pagkatapos ay pindutin natin yung blending. Piliin natin yung multiply. So, yan. Makita nyo na overlay na yung or naka-multiply na yung video natin sa ating text. Then, let's press okay. Then, next ay yung cropping. Okay. So, ika-crop natin kung saan natin gustong i-position. Halimbawa, katulad nito, yung araw, saan natin gusto i-position. Para sa project, yan. So, and then, press natin yung okay. So, tingnan natin. Ayan. So, mas mahaba siya. So, i-trim natin. Ayan. So, nakatrim na siya. Okay. And then, okay. So, para kompleto, syempre, yung ginawa natin ay lagyan natin siya ng audio. Para dito, pipili ako ng songs. So, may mga pre-downloaded na songs na rin ako dito. So, ito yung gagamitin ko. And then, yung plus icon. So, and then, okay. So, yan. Let's see. So, may music na siya. Para kapantay lang siya, so i-crop na din natin yung ating music. Trim natin siya. So, kapantay na. Let's check. So, let's play.
so ganun lang kadali na gawin ito. Tingnan natin hanggang huli. Yun. So, para mas, ayan, extend natin ng konti yung music. Then, yung pangalan ng konti. Ayan. So, check and then, let's see. So, mas maikli pa rin nung lumalabas siya. Extend natin ng konti. Okay, and then, let's try. Ayun. So, ganun lang. So, tapos na yung project natin. So, pwede na natin siyang export. Para sa export, yan. Then type, export. Type, sorry. So, ganun lang kadali ang maglagay ng video background sa ating text gamit ang Kinemaster. So, I hope na may natutunan kayo sa video ko na ito, and then subukan nyo na rin at siguradong mai-enjoy nyo yung project.